Mahigit sa 200 abogado mula sa 7 probinsya sa Central Luzon ang dumalo sa 2026 Regional Convention ng Integrated Bar of the Philippines o IBP Central Luzon Region na ginanap sa Widas Hotel Clark nitong June 25 at 26. Bitbit ang temang ethical and innovative legal practice towards accessible justice. Layunin ng convention na palakasin ang ugnayan ng mga miyembro ng legal profession at mabigyan sila ng updates hinggil sa mga bagong development sa batas at jurisprudence. We are also being updated with several laws kasi meron po tayong mandatory continuing legal education na kung saan nadadagdagan yung ating kaalaman. It's very organized and I can see that the officers are very united at they have one mission and that is to make this convention a success. So nakikita po natin yun. Simula kagabi pa po. Ayon kay Attorney Dick Fernandez, Governor ng IBP Central Luzon Region, mahalaga ang pagtitipon upang mapalalim ang camaraderie ng mga abogado mula sa 7 probinsya sa rehiyon. Nagpapasalamat tayo syempre sa ating mga lawyers na umaten para mag-participate dito sa convention natin. So, ayun po, ang purpose naman nito ay para ma-update yung ating mga lawyers sa mga new developments sa ating mga batas at sa mga desisyon ng Supreme Court. Kasi meron tayong isa sa mga highlights ng convention natin yung pagkakaroon ng mandatory continuing legal education sa mga lawyers. Naging keynote speaker sa pagtitipon si Supreme Court Associate Justice Amy Lazaro Javier habang nagsilbi namang plenary speaker si IBP National President Attorney Alan Panolong. Inaasahan na makakatulong ang convention sa patuloy na pagpapahusay ng legal services at pagsusulong ng mas accessible na hustisya para sa publiko. Samantala, kinilala naman ng presidente ng IBP ang kahandaan ng rehiyon sa nasabing convention. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, Susuyo.